Maya Paaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Danny Cagino. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Paghahanda para sa undas sa Campo Santo de San Fernando, patuloy sa kabila ng baha. Sira-sirang kalsada sa Telaksan, Macabebe, 5 taon ng perwisyo sa mga residente. Amoy mula sa piggery na malapit sa eskwelahan, inirereklamo ng ilang mga residente. ERC, inaprobahan ng dagdag singil sa fit-all rate. Singil sa kuryente, tataas sa Nobyembre. Makulay na kultura at tradisyong Kapampangan, tampok sa Sinukwan Festival 2025. Araw-araw na hamon ang dinaranas ng mga taga-barangay Telaksan, Macabebe dahil 5 taon na raw nilang binabagtas ang sira at lubak-lubak na daan na tila nakalimutan ng ayusin. Ang buong detalye sa report ni Reynela Tugay. Bago pa man makarating sa trabaho o paaralan, lubak, putik, at baha muna ang kailangang suungin ng mga taga-barangay Telaksan sa Macabebe, Pampanga. Matagal na panahon na raw nilang tinitiis ang baku-bakong kalsadang tila nakalimutan ng tapusin. Mahigit 5 taon na raw kasing nakatiwangwang ang ginagawang daan sa naturang lugar. Matapos butas-butasin, hindi na umano tinapos at hinayaan na lamang ito. Kaya ang resulta, baha tuwing tag-ulan dahil sa naiipong tubig. Araw-araw na pasakit ang dinaranas ni Lino Meneses, residente ng Barangay Telaksan dahil sa tuwing lalabas siya sa kanilang bahay, tatambad sa kanyang dinaraanan ang baku-bako at maputik na kalsada. Kaya naman labis ang kanyang sentimiento sa ilang taon na umanong pagkakaabandona sa road construction ng project ng provincial government. Nanawagan siya ng tulong sa mga kinauukulan dahil sa walang humpay na pagbaha at pagtaas ng tubig tuwing high tide, lalo na't coastal area ang bayan ng Macabebe at ang Telaksan ay kabilang sa mga low-lying barangay na madalas maapektuhan sa pagtaas ng tubig dagat. Doon naman po sa daan sa may lubak-lubak, 5 taon na po yan. Wala man pong wala man kalahating kilometro yan hindi pa ginagawa. Pag nagawa naman, natambakan, dadaanan naman ng mga traktora, yung mga dump truck. Kahit tag-isang pala lang dumadaan dyan, matatambat kahit papaano yung mga lubak-lubak. Pero walang ginagawa. Matagal na po yan. 5 taon na po kami nagsasakripisyo dito sa aming barangay. Walang aksyon. Flood control na naman po, ninakaw. Dahil malubak, mabato, at madalas ay matubig ang kalsada, delikado ito sa lahat ng mga dumadaan lalo na sa mga motorista at mga estudyanteng papasok sa eskwela. Matatandaang naibalita na ito ng CLTV 36 News noong 2021 at pinakahuli nitong nakaraang taon lamang. Ngunit katulad ng mga nagdaang taon, wala pa rin umanong konkretong solusyon sa problemang matagal nang inirereklamo ng mga residente. Nahihirapan na po yung mga sasakyan, mga motor namin. Puro tambak na lang po, puro tambak yung ginagawa namin. Walang nangyayari. Yan, mabaku-bako na naman. Ngunit hindi naman umano nagpapabaya ang barangay sa pagsasagawa ng mga hakbang para maayos ang nasabing kalsada. Ayon sa mga opisyal, ilang beses na rin silang lumapit sa iba't ibang ahensya at opisina para humingi ng tulong dahil sila mismo apektado ng sira-sirang daan. Kamukha kailan pa lang yung dumating yung pantambak namin. Ayun, nawala na naman dahil ang dami kasing dumadaan dito. Kaya yung gusto namin, yung talagang ma-concrete. Palagi, dami na naming natambak dito. Saan kami nakakahingi, galing kay Nanay Pineda, yan. Ang dami na yung naibigay sa DPWH, ang dami rin naibigay. Yung pantambak dun sa, yun. Ang lalim-lalim nun dati. Kaya lang yun, nakahingi kami ng pantambak, ang dami. Medyo naayos naman yung, ngayon, buti ngayon, medyo maayos. Noon, talagang hindi makadaan-daan yung mga sasakyan. Pinakikusap nga namin kay nanay yan. Sabi niya, pagkatapos ng magawa yung San Isidro Minalin, sunod na daw to, sabi niya.
Sagot naman ng kanilang kapitan na si Jerry Manansala, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa pamahalaang panlalawigan para matugunan ang hinaing ng kanilang barangay at maisakatuparan na ang proyekto. Sa mga kabaryo ko po dito, naglalakad po kami about po sa mga daan po dito, mga sityo namin. Kapon po, galing po kami kay Gob. Okay naman po, sabi po ng engineer ng Capitol, si Engineer Pangam po, nakaprocess po itong ano natin po ito sa 2026 po. Ang budget po, 14 million po. 14,500,000 po yung allocate ng pong budget ng ano. Kasama po yung drainage po. Iniisip namin po yung kapakanan ng baryo natin. Gayunpaman, nananawagan pa rin ang mga opisyal ng barangay na agarang ayusin ang kalsada para maibsan ang problema sa kabuhayan at kaligtasan ng mga residente. Pakiusap po namin kung sino man yung mga namumuno namin. Sana po gawa na lang po, matagal na po ito. Sinusubukan pa rin kunin ng CLTV 36 ang panig ng Department of Public Works and Highways o DPWH3 at Pampanga Provincial Engineering Office, ngunit wala pa ring tugon ng mga ahensya ukol sa issue. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Inirereklamo ngayon ng ilang residente sa isang barangay sa Mexico, Pampanga ang umano'y mabahong amoy na nagmumula sa isang piggery tuwing gabi. Nagsagawa naman na umano ng inspeksyon ang lokal na pamahalaan at ang inirekomendang takpan ang septic tank ng pasilidad. May exclusive report sa Reiniela Tugay. Hindi na natiis ng mga concerned citizen mula sa Barangay Kawayan, Mexico, Pampanga ang nakasusulasok umanong amoy na nagmumula sa piggery sa kanilang lugar. Sa mensaheng ipinadala sa CLTV 36 News, sinabing madalas umanong mga amoy ang piggery lalo na tuwing gabi. Bunsod nito, tinungo ng news team ang naturang lugar upang beripikahin ang sitwasyon. Ngunit nang marating namin ang piggery, nadatnan naming malinis ito at walang anumang masangsang o hindi kaaya-ayang hangin ang aming nalanghap sa paligid. Dahil tumangging magpaunlak ng panayam sa harap ng kamera ang aming tipsters, nag-ikot-ikot kami upang magtanong sa iba pang residente. Dito namin nakilala si Aling Celia, di niya tunay na pangalan. Hindi ka po minsan po hindi ka makakatulog sa sobrang amoy. Pati yung sikmura, sakit. Minsan alas 12, ganun. Alauna. Hindi ka po makakatulog pag masakit sa sikmura, masakit sa ulo. Gusto po namin na maalis na nga yan para sa kalusugan ng mga bata. Sobrang baho, sobrang talagang amoy. Tapos po pag umuulan, lalo mabaho pag umuulan. Binubuksan po kasi yung labasan ng tayo ng baboy. Pag umuulan, pinadadaan dito sa sapa. Tinungo rin namin ang barangay hall at dito namin inabutan si Kagawad Connie Placido. Kinumpirma niya sa amin na may hindi ka nais-nais na amoy na nagmumula sa inirereklamong piggery tuwing gabi. So, ang pagkakalam namin dito, pag talaga, madalas ang ulan, no ma'am, nangangamoy po sila pag umuulan, tsaka pag naglilinis po sila. Dahil nga tabi siya ng elementary school, so affected yung mga bata, yung mga children na nag-aaral, tapos yung mga near dun sa piggery, talagang nagkakasakit po sila. So, hindi naman na talagang yung yung amoy. Binigyang diin-din ni Placido na hindi nagpabayaang sangguniang barangay at inaksyonan ng kanilang hinaing. Nariyang sinamahan pa umano nila ang mga residenteng pumirma ng petisyon at ipinaabot ang reklamo sa Department of Agriculture o DA at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Mexico. Ngunit sa araw ng inspeksyon, lumalabas na negatibo ang naturang piggery sa smell test at sanitation requirements. Dahil yung mga citizen dito nangangamoy nga yung piggery doon, nag-file sila sa barangay. So ang barangay, nag-action sila, gumawa sila ng letter, together the citizen ng Barangay Kawayan, yung mga nag-complain, tapos pinasa sa munisipyo, ma'am. So si munisipyo, nag-action naman, pumunta dito sa piggery. Nung pumunta sa piggery, nung inspection day, wala naman nangangamoy, ma'am.
Sa kabila ng petisyong ipinasa sa munisipyo, hindi raw tuluyang natugunan ng isinagawang inspeksyon ang nararanasan ng mga mamamayan. Dahil dito, nagtungo na ang aming news team sa Kaysaya Farm ang inirereklamong babuyan. Inabutan namin dito ang caretaker na si Marlon Adona. Totally po, every day, every morning hanggang 2 o'clock, malinis ang yung farm. Sa loob po ng 20 years, ganun na po yun. Wala pong nagko-complain. Itong year lang na to. Di ko lang po alam kung anong dahilan. Ibinahagi sa amin ni Adona ang naging resulta ng inspeksyon ng mga taga-munisipyo. Kabilang daw sa naging rekomendasyon ay takpan ng septic tank ng pasilidad. Yung solusyon naman sa munisipyo, okay naman, approved naman. Yung lang talaga, yung septic tank. Yun lang naging nila, problema na hindi naka-cover. Dagdag pa niya, matatapos na ang kanilang business permit sa Disyembre at nakatakda nila itong i-renew. Gayunman, sa susunod na taon pa umano nila isasagawa ang pagsasara at pagsasaayos ng septic tank bilang bahagi ng kabuuang renovation ng kanilang pasilidad. Itong pagkatapos ng na to, i-renovate yung septic tank. Pagkatapos nitong year na to. Sa susunod na kukuha ng permit, i-renovation yung septic tank namin. Matapos makuha ang panig ng piggery, nagtungo rin ng CLTV 36 News sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at Department of Agriculture ng Mexico, ngunit hindi nagpaunlak ng panayam ang mga ito. Isasangguni muna raw kay Mayor Roding Gonzales ang aming interview request. Sa ngayon, nananatiling pasakit umano sa mga residente lalo na tuwing gabi ang amoy na nagmumula sa piggery. Panawagan nila ang masusing inspeksyon at aksyon upang maibsan ang perwisyong hatid umano sa kanila. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Committed ang Guagua Pasak River sa bahagi ng Sitio Kutud, Barangay Santa Monica sa Sumuan, Pampanga, batay sa inisyal na assessment ng Local Government Unit o LGU. Ayon sa Municipal Engineer na si Obet Sunga, sanhi umano ito ng flood control project ng DPWH Region 3. Dagdag pa ng opisyal, nagkaroon ng kakulangan ang DPWH sa koordinasyon sa kanilang tanggapan na naging sanhi ng hindi maayos na paglabas ng tubig sa ilog at posibleng pagdulot pa ng pagbaha. Batay umano sa impormasyong nakuha ng LGU mula sa DPWH, 193 million pesos ang halaga ng proyekto, kabilang ang paglalagay ng geotube at dredging sa lugar. Gayunpaman, hindi kumbinsido si Mayor Catalina Cabrera sa paraan ng pagtambak ng kontraktor dahil lumiit umano ang daluyan ng tubig dahilan upang magsagawa ngayon ng rectification works o pagwawasto ng bahagi ng proyekto. Kabilang sa rectification ang pag-aalis o pagbabago sa mga bahagi ng tambak na pumipigil sa normal na agos ng tubig, ang realign ng mga geotube at posibleng muling dredging upang maibalik sa orihinal na lapad at daloy ang ilog. Layunin nitong maiwasan ang mas malalang pagbaha at matiyak ang tamang implementasyon ng flood control project. Nakipag-ugnayan na ang CLTV 36 News kay DPWH Region 3 Director Roselier Tolentino na nagsabing makikipag-ugnayan siya sa Chief of Construction ng ahensya upang alamin ang detalye at tugunan ang reklamo hinggil sa proyekto. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita habang papalapit ang undas. Abala na sana ang marami sa paglilinis at pag-aayos ng mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Pero sa isang sementeryo sa siyudad ng San Fernando, bahagyang naapektuhan ng baha ang maagang paghahanda ng mga residente at caretaker. Narito ang report. Taon-taon, isa sa mga kinagawian ng mga Pilipino ang maagang paghahanda para sa undas.
Kabilang dito ang paglilinis ng mga puntod, pamimili ng kandila at bulaklak, pati na rin ang pagpipinta ng nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit ngayong taon, kakaunti pa lamang ang mga nakikitang naglilinis sa Campo Santo de San Fernando, isa sa old cemetery sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Ilang araw bago ang undas, ganito ang sitwasyon dito sa Campo Santo de San Fernando sa Pampanga. Umabot hanggang ilalim ng tuhod ang baha, bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nakarang araw. Ayon kay RJ Rivera, isa sa mga caretakers sa Campo Santo, mahigit 10 taon na siyang naglilingkod sa sementeryo, ngunit ito raw ang unang pagkakataon na naranasan nilang bahain ang lugar. Sabi mo po, ang bagyong may magdato. Kahit na pong lunes, minulan na naman. Atin po nila kahit. Pero may kinate na po yun, hindi tangay ang bagyong ito. Kaya po may diretsyo na naman dyan. Dagdag pa niya, marami na sana ang nagsimula ng maglinis ng mga puntod kung hindi lamang naapektuhan ng baha ang libingan. Para mong patsiyondas, dakal na po rin mga tambay. Kung alam dyan. Pero kung ating dyan, malagad na lang po rin ang alwahan. Sa kabila nito, may ilan pa ring nagpupunta sa sementeryo upang masimulan na ang kanilang paghahanda. Gaya ni Tatay Christopher, na abala sa paglilinis at pagpipintura ng isang museleo. Kwento niya, maaga nilang sinimula ng paglilinis upang makaiwas sa dagsa ng mga tao sa mga susunod na araw at hindi gahulin sa oras. 10 years na kayo pong maglinis kayo ng museleo na po ng boss me. Yan ipa po mo ikadalom kayo ng harap kayo. Masakit po, huling makalbog po. Na pong alagay sa kayo kaya makalog. Punta po kasing malapit na yung undas. Masakit na po yung maglinis. Bakanta po kaya matagal kayong oras. Ang Campo Santo de San Fernando ay nasa ilalim ng pamamahala ng Archdiocese ng City of San Fernando. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng mga akbangang pamunuan upang maibsan ang epekto ng baha. Patuloy nilang pinapampang tubig baha palabas ng sementeryo upang matiyak na magiging ligtas at malinis ang lugar bago pa man ang November 1. Samantala, patuloy pang nakikipag-ugnayan ang CLTV 36 News para sa opisyal na pahayag ng Archdiocese kaugnay sa sitwasyon ng sementeryo at iba pang mga ginagawang hakbang sa paghahanda para sa undas. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mas palalakasin ng Philippine National Police o PNP ang ipapatupad na seguridad sa buong bansa sa nalalapit na paggunita ng undas sa November 1 at 2. Sa pamamagitan ito ng paggamit ng kanilang cyber units upang bantayan hindi lamang ang mga sementeryo at terminal, kundi pati na rin ang mga online platform. Ayon kay Acting PNP Chief, Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., nakikipagtulungan ang mga cyber units sa mga regional monitoring hub upang matukoy ang mga threats o maling impormasyon na kumakalat sa social media habang abala ang mga publiko sa biyahe. Binanggit ni Nartates na inatasan din niya ang Anti-Cybercrime Group na bantayan ng mga peking advisory, phishing messages at online scams na ginagamit sa undas. Kasabay nito, mahigit 25,000 na police at 22,000 force multipliers ang itinalaga sa buong bansa upang magpatrolya at magbigay ng tulong sa mga sementeryo, terminal, pantalan at paliparan. Bilang bahagi ng paghahanda, nagsagawa rin ng random drug testing ang PNP Public Information Office sa 37 tauhan nito sa Camp Crame upang matiyak ang integridad at disiplina ng mga pulis habang tumutupad ng tungkulin ngayong undas. Dagdag pasanin muli sa mamamayan ang dagdag singil sa kuryente bunsod ng inaprobahang fit-all rate ng Energy Regulatory Commission o ERC. Narito ang report. Inaprobahan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang panibagong pagtaas sa feed-in tariff allowance o FIT-all na magreresulta sa dagdag na bayarin sa kuryente ng mga consumer simula Nobyembre. Ayon kay ERC Chairperson na CEO Francis Saturnino Juan, itinakda ang bagong rate na 0.2073 centavos per kilowatt hour na sisingilin sa mga power bill sa susunod na buwan mula sa kasalukuyang 0.1189 per kilowatt hour. Mas mataas ito ng 74.3% kumpara sa dating rate. Dahil dito, nasa 0.1235 centavos na ang kabuuang aumento ngayong taon
matapos ipatupad noong Marso ang naunang 0.0351 centavos per kilowatt hour. Nakabatay raw ang desisyon na ito sa mga patakaran na ipinatutupad ukol sa implementasyon ng FIT system alinsunod sa batas. Ang FIT-all ay isang uniform charge na ipinapataw sa lahat ng on-grid electricity consumers bilang bahagi ng suporta sa renewable energy gaya ng solar, wind at maliit na hydroelectric plants. Ang mga nakolektang bayarin sa ilalim ng FIT-all ay ipinapasa sa National Transmission Corporation o Transco na siyang nagbabayad sa mga FIT-eligible renewable energy producers at nagtatabi ng buffer fund para maiwasan ang pagkakaantala ng bayad. Posible raw na sumingil ng dagdag na interes ang mga FIT-eligible na planta kung hindi umano babayaran ng naiproduce silang kuryente. Samantala, iginiit ng mga eksperto na masamang epekto ng panibagong taas singil sa mga mamimili. Kailangan raw ng mga consumer ang mababang presyo at ang matatag na supply ng kuryente. Hindi mataas na presyo sa loob ng 20 taon sa ilalim ng FIT system. Nagpahayag din ng pangamba ang National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASICOR at nanawagan sa ERC na pag-aralan ng alternatibong paraan upang pondohan ang obligasyon sa FIT. Hiniling din ng pagsasapubliko ng audit, kalkulasyon at hakbang na ginamit upang tukuyin ang naging kulang sa pondo ng FIT-all. Kung hindi raw ilalabas ng ERC ang audit at tamang dokumentasyon, nangangahulugan umano ito ng pagkukulang sa regulatory oversight ng ahensya. Karapatan raw ng publiko na malaman kung paano ginagamit ang kanilang ibinabayad sa kuryente. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, 2 buhay ang nasawi sa pagsabog ng isang pagawaan ng paputok sa Bulacan. Dahil dito, mas hihigpitan na raw ng PNP ang seguridad sa mga pabrika upang maiwasan ang mga tang uri ng trahedya. Narito ang report ni Aisel Fernando. Ipinag-utos ng Philippine National Police ang mas mahigpit na operasyon laban sa mga iligal at hindi otorisadong pagawaan ng paputok matapos ang trahedya ng pagsabog sa Norzagaray, Bulacan na ikinasawi ng 2 individual. Ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates, layon ng hakbang na matiyak ang mas istriktong pagpapatupad ng mga regulasyon at maiwasan ang mga aksidenteng maaaring magdulot ng pinsala sa buhay at ari-arian. Patuloy na nagsasagawa ng investigasyon ng PNP, katuwang ang Bureau of Fire Protection, pamahalang panlalawigan ng Bulacan at iba pang ahensya upang alamin kung tumatalima sa safety standards at permit requirements ang naturang factory. Kasalukuyan din kumakalap ng ebidensya ang mga otoridad at kinakausap na rin daw ang mga saksi para matukoy ang sanhi ng pagsabog at kung sino ang dapat managot. Nangyari ang insidente nitong Miyerkules, October 22 sa Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan, bandang alas 11 ng umaga. Dahil sa lakas ng pagsabog, nagkaroon ng sunog na agad namang naapula bago magtanghali. Panawagan ng PNP sa mga may-ari ng pabrika, unahin ng kaligtasan bago ang kita. Kapag napatunayang may nilabag sa batas, mananagot ang mga responsable sa iligal na operasyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Trabaho muna bago sugal. Yan ang mariing na paalala ng BOC sa kanilang mga kawani. Sa bagong memorandum ng ahensya, mahigpit na ipinagbabawal ang lahat ng uri ng pagsusugal sa oras ng trabaho, kabilang ang online betting at pagpasok sa mga kasino. Si Raymond Tasoy ang may balita. Upang mapanatili ang integridad sa serbisyo publiko, naglabas ng memorandum ang pamunuan ng Bureau of Customs o BOC sa kanilang mga kawani. Nakasaad dito na mahigpit na ipinagbabawal ng ahensya ang anumang uri ng pagsusugal habang nasa oras ng trabaho, alinsunod sa direktiba ng Civil Service Commission o CSC. Kabilang sa mga ito ang online betting, pagpasok sa mga kasino, gambling din,
sabungan at iba pang pasugalan. Epektibo ito sa oras ng kanilang trabaho kahit pa nasa labas sila ng opisina. Base sa CSC advisory na inilabas noong September 2, nakabatay rin ang kautosang ito sa Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nagtataguyod ang integridad, professionalism at pananagutan sa serbisyo ng mga kawani ng gobyerno. Inaatasan rin ng BOC ang lahat ng heads of offices na tiyaking tumatalima ang customs personnel at agad i-report ang sino mang lalabag sa patakaran. Ang mga mahuhuling nagsusugal sa oras ng trabaho ay maaaring patawan ng parusa batay sa umiiral na CSC rules at iba pang kaukulang batas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kailangang planuhin ng maayos ang flood control project sa Pampanga 4th District bago pa ang pagpupondo sa anumang malalaking proyekto. Ito ang ipinahayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa gitna ng panawagan ng mga residenteng nasa mababang lugar ng Pampanga na huwag hayaang maging zero budget ang flood control sa kanilang distrito para sa taong 2026. Ayon kay Secretary Dizon, may malaking punto ang hinaing ng mga kabalen, ngunit kailangan munang tiyakin ang matibay na sistema bago magpatupad ng multi-million peso project. Dagdag pa niya, napuna ng DPWH ang ilang flood control projects na hindi epektibo at posibleng ginamit lamang para sa pagkakakitaan. Kaya't mas nakakabuting maglatag muna ng komprehensibong plano bago ilabas ang pondo. Wala namang ibinigay na eksaktong detalye si Dizon kung magkano ang nakalaang budget para sa flood control sa 2026 sa Pampanga 4th District, nakabilang sa mga lugar na madalas tamaan ng matinding pagbaha. Unang-una, iangat muna natin ang mga deserving, honest, hardworking people already in DPWH, kasama na po ang mga job order employees natin ngayon. Hindi porket job order kayo ng napakatagal na panahon, wala kayong karapatan at oportunidad para umangat. Kayo po ang uunahin natin. Kayo po ang mauuna dito sa halos 2,000 vacancies all over the country. Cadet Engineering Program na ginaunch noong 2013. Napakaganda po nito. At napakaganda po nito para buhayin natin ang DPWH ng fresh blood, ng bagong mga fresh na engineers, kakapasa pa lang o bago pa lang nagtatrabaho. So I am announcing today that we are reviving the Cadet Engineering Program. Habang patuloy na humaharap sa isyu ng siksikan at kakulangan sa serbisyong medikal sa mga piitan, nanawagan ng Bureau of Corrections sa Kongreso na itaas ang arawang medical allowance ng Persons Deprived of Liberty o PDL mula 15 pesos patungong 30 pesos bawat isa. Sa pagdinig ng Senado para sa 2026 budget ng Department of Justice nitong Martes, October 21, sinabi ni Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na mahalagang madagdagan ang pondo upang matugunan ang pangangailangan sa kalusugan ng mga bilanggo, lalo na sa mga kulungang labis ang kapasidad. Bukod dito, isinusulong din ng Bucor ang pag-aproba ng Medical Parole Bill na nagpapahintulot sa mga preso na may edad 70 pataas o may malubhang karamdaman na makalaya na. Paliwanag ni Katapang, karamihan sa mga matatandang bilanggo ay hirap ng alagaan ang sarili at hindi nabanta sa lipunan, kaya't nararapat silang bigyan ng pagkakataong makapiling muli ang pamilya. Naniniwala ang Bucor na bukod sa pagbibigay ginhawa sa mga may sakit na preso, nakatutulong din anila ang panukalang batas sa pagpapaluwag ng mga kulungan sa buong bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita,
Isang kasunduan ang nakatakda umanong lagdaan ng DepEd, DPWH at mga LGU upang mapabilis ang pagtatayo ng mga silid-aralan sa iba't ibang panig ng bansa. Lumalabas kasi na sa higit 1,000 classrooms na target itayo sa buong bansa, 20 lang ang nakumpleto ng DPWH. Narito ang report. Inanunsyo ng Malacanang na lalagda ng Memorandum of Agreement o MOA ang Department of Education o DepEd, Department of Public Works and Highways o DPWH at mga lokal ng pamahalaan upang malutas ang classroom backlog sa bansa. Ang naturang kasunduan ay ibahagi ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglaan ng direktang pondo sa mga LGUs para sa konstruksyon ng mga silid-aralan sa bansa. Kailangan daw mapunan sa lalong madaling panahon ng kakulangan sa classrooms para sa kapakanan ng mga mag-aaral at hindi raw dapat mabagal sa implementasyon ng nasabing programa. Nais raw ng Pangulo na madaliin ang pagtatayo maging ang pagkukumpuni ng school buildings matapos na mabatid na 22 lamang sa 1,700 na target ngayong taon ang nakumpleto ng DPWH. Nauna nang nagpahayag ng pagkabahala si DepEd Secretary Sonny Angara sa mga pagkakaantala sa mga classroom projects na pinondohan ng kagawaran na isinasagawa ng DPWH simula 2018. Sa ilalim ng MOA, ang pondo para sa pagtatayo ng school buildings ay ipagkakatiwala sa mga LGU at ang implementation at konstruksyon ng classroom ay imomonitor ng DPWH at DepEd. Tinatayang nasa 2,370 classrooms ang itatayo sa pagtutulungan ng DepEd, DPWH at mga LGUs at matatapos sa third quarter ng susunod na taon. Naniniwala raw si PBBM na ang pagkakaroon ng maayos at sustainable na mga classroom sa bansa ay magsisilbing pundasyon ng karunungan, kaalaman at galing ng mga kabataang Pilipino na siyang isinusulong sa ilalim ng bagong Pilipinas. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Imbis na manghinayang sa mga problema ng bansa, hinikayat ng COMELEC ang taong bayan na magparehistro para sa halalan. Gamitin raw ang kapangyarihang bumoto at pumili ng nararapat na opisyal ng bayan. Narito ang report. Nanawagan si Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Garcia sa taong bayan na huwag hayaang maging dahilan ng pagkadismaya sa mga isyu ng korupsyon para hindi magparehistro. Mas mainam raw na idaan na lamang ang kanilang sentimiento sa pagrerehistro para sa halalan at makaboto ng tama. Nitong Lunes, October 20, muling umarangkada ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa November 2026. Gagawin nito sa Lunes hanggang Sabado kasama ang mga holiday mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kailangan lamang magdala ng any valid government-issued ID o kahit na student o senior citizen ID basta may malinaw na pangalan at address. Target ng komisyon na makapagparehistro ng 1.4 million na bagong botante sa 7 buwang registration period na magtatapos sa May 18, 2026. Kasama rin sa plano ng ahensya ang pagbubukas ng mga special registration sites sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ilalim ng Register Anywhere program, pwede na rin magparehistro sa mga paliparan, ospital at data centers sa bukas kahit lampas ang regular hours para sa night shift workers. Magbibigay din ng serbisyo para sa reactivation, transfer, record updates at libreng voter certification sa mga special registration sites. Payo ng COMELEC, huwag nang hintayin ng huling araw ng registration para maiwasan ang mahabang pila at siksikan. Samantalahin ang pagkakataon at maagang magparehistro dahil wala raw extension kapag naabutan ng deadline. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sinimulan na ang paghahanda para sa pinakaabangang pista sa Pampanga, ang Sinukwan Festival 2025. Tampok sa selebrasyon ang iba't ibang pagtatanghal, kompetisyon at parada na layong buhayin at ipakita ang mayamang tradisyon at kultura ng mga Kapampangan. Magbabalita si Arlene Salonga. Muling magliliwanag sa kulay, sayaw
at musika ang Kapampangan capital sa nalalapit na pagdiriwang ng 28 Sinukuan Festival na gaganapin sa darating na November 23 to 30, 2025. Tampok ang temang Pisopan-Sopan Gambulan, Kulturang Akaragulan. Inaasahang magiging mas kapanapanabig ang selebrasyon sa pagsasanib ng mga tradisyonal at modernong pagtatanghal. Mula sa street dancing at interpretative performances hanggang sa mga paligsahan ng musika, sining at talento ng kabataan, tiyak na maghahatid ito ng saya sa Labwad, Kapampangan. Kaugnay niyan, nilagdaan nitong Biyernes, October 17, ang Memorandum of Agreement para sa naturang pagdiriwang sa Santungan ng Kulturang Kapampangan sa Barangay Santo Niño, City of San Fernando. Dumalo sa signing ang mga opisyal mula sa Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, Clark City Front Mall at Mega World Capital Town bilang mga katuwang sa pagsusulong ng Kapampangan Heritage. Ayon kay 2025 Sinukuan Festival Chairperson Ricardo Jun Pineda Jr., ilulunsad ang iba't ibang aktibidad gaya ng hip-hop competitions, storytelling contest, SPED Talent Showcase, photo and songwriting contest, at ang inaabangang coronation night ng Prinsesita, Lakambini at Lakan ng Sinukuan. Samantala, binanggit naman ni FLKI President Engineer Ferdinand Cailao na layo ng festival na ipamana sa mga kabataan ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kulturang Kapampangan. Success without succession is a failure. Nung naman ikagawin mo, tawag pa naman sinunyan, yasin magluto. Iyan, si share niya, kaya future Kapampangan, dahil ang kaya ng mga nyaman na menu, diba? Bibigyan niya, sa sarili na, tapos ang meteya, kapagayo. Makanya niya lang yung FLKI, kaya makanya talo si Cesare na anak pa. Dagdag pa niya, nakakataba ng puso na makita ang mga kabataang nagsimula sa Sinukuan na ngayon ay kinikilala na sa iba't ibang panig ng bansa. Masaya ko yung mga nakakakilala na anak pa. Kaya American Sinukuan Festival. Ngayon ang aking sumunod na nagkaliwang events. Kalo talaga rin ay ba? Ngayon, yung pwesto naman na may kilala. No? Mabilog na Pilipinas. Bubuksan na po. No? Magdadaki na yung kabalurake kinatang Sinukuan Festival. Ngayon 2025, inaasahan ng masiglang partisipasyon ng mga paaralan, barangay, at organisasyon sa buong Pampanga sa isang linggong pagdiriwang ng sining, tradisyon, at pusong Kapampangan. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. X o dating Twitter at CLTV 36. Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais ninyong balikan ng mga programa ng CLTV 36, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36. Ako si Danica Gino. Maraming salamat po.